iba pa. So concerning is this issue of access to medicines to us that the Philippines is one of the proponents of the draft World Health Organization resolution along with 28 other member states calling for a global effort to improve the availability of essential medicines in the midst of the health crisis. Kaya nga ang ating mga local government officials, lalo na ang mga nasa malalayong lugar, ay galit at nagsusumamo. Bakit, tanong nila at tanong ko rin, sa kabila ng kakulangan ng non-COVID medicines and essential health services, may nabubulok na gamot sa mga warehouse. Bakit sa kabila ng DOH Administrative Order 9-B Series of 1998 na sinasabing ang expiration date should not be less than 2 years from the date of manufacture and not less than 1.5 years from the date of delivery, mayroon pa ding biniling ganitong mga gamot. At bakit kahit sinita na ng COA ang DOH noong 2019 for this very same issue, inulit pa din sa 2020. Itong mga nais ko pong matugunan sa lalong madaling panahon, Mr. President. Hindi pwedeng habang nahihirapan ang mga kababayan natin sa walang katapusang lockdown, ang Secretary of Health ay sitting pretty at protektodo.